mga Maranao ay nakatira sa timog bahagi ng Pilipinas ng isla ng Mindanao. Sila ay naninirahan na rito mula pa noong ika-13 siglo o 13th century. Ang kanilang tribo ay isa sa pinakamalaking pangkat ng mga katutubong Muslim sa Pilipinas. Tinawag silang the people of the lake o mga taong lawa dahil ang kanilang tirahan at pamumuhay ay nakapaligid sa lawa o kilala sa tawag na the Lake Lanao, na siya namang pangalawang pinakamalaking lawa sa Pilipinas at napabilang sa 15 ancient lake sa buong mundo. Alam niyo ba na ang Lake Lanao ay punong-puno ng mga kwentong mitolohiya at mga alamat? Gaya na lamang ng maalamat na kwento tungkol sa bayan ng Mantapuli at ang sikat na alamat ng Sarimanok. Noon, ang kanilang pangunahing pangkabuhayan ay pangingisda at pagsasaka. Ngunit sa pagdaan ng panahon, ang mga Maranao ay unti-unting natutong maghanap buhay sa paraang pangangalakal. At ngayon sa kasalukuyan ay makikita natin sila sa iba't ibang parte ng Pilipinas bilang mga ngalakal. Ang sinaunang Maranao ay nakilala sila sa kanilang pagiging malikhain sa larangan ng sining, paghabi, pag-ukit ng gawa sa kahoy, at pag-ukit ng gawa sa metal. At kilala sila sa kanilang epikong panitikan na tinatawag na Darangan. Ang Lanao del Sur ang siyang tinubuang bayan o homeland ng mga katutubong Maranao. Saan ka man tumingin sa paligid ay nandoon ang pagpapahiwatig kung paano umunlad ang sining at paglikha sa gitna ng kagipitan. Ang kulturang Maranao ay maihahantulad sa isang makalumang mundo na punong-puno ng alindog, mula sa bonggang royal houses ng mga sultan hanggang sa pinakamaliit na instrumentong pangmusika, ay makikita mo ang bakas ng sining at pagiging malikhain ng mga Maranao.